Kalikagom ni Vice Mayor Carlos Fariñas nga maimbestigar tinapasama nga panag-asot kang panagpaputok ti paltog. Ito na iktimay sa nga bar dito syudad Tilawag. Iti session sang kunyang panusod iti kalman. Inuwar dato nga issue ni Vice Mayor Fariñas kinay pagita pa iti video. Kung nati Vice Mayor makalarma tinaso nga pasamak. Gabuto may pagrup nga dapat iti official to US Marines iti nandakamat nga lugar. Kaya ti Vice Mayor may padano ito nga video kini Chief PNP Nartates. At a confrontation nga napasamak, dito yung confrontation na po, US balikatan da pa kita po, US Marines da ditoy, tapos biglang adda nagasot ti paltog na po nga nag-desparo apo ita unek ti bar, which is very alarming apo because how could this happen? Ito'y lugar Tilawag City, Centropay. I even gave the assurance dito'y US balikatan apo nga safe ito'y Lawag City, and yet at dakastoy nga mapasamak. I know some of you kagadwa nga padak at the permit to carry na. So, basta ito'y nakipan, ito'y permit to carry apo because I am also a licensed gun holder with permit to carry apo. Ito'y condition na ito apo, number one ko na this permit to carry outside residence is granted as a mere privilege and may be revoked by the Chief PNP anytime. Tapos, number 3 ko na nito'y firearms must not be displayed or exposed to public view and should be encased. Number 4, firearms shall not be brought inside place of worship, recreational areas, amusement center, and the like. So, violation isuna apo ka DJ number 3 and number 4. And since nakasabukil DJ Paltog na, at nagugulo, imasot, nagpaputok. So, very alarming. Every Monday apo I go to our flag ceremony. Kadije nga padak nga mandag flag ceremony apo panunumpan ng lingkod bayan. Kunan ito apo pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Adaim mo ng insidente nga napasama kinapo. Very alarming naipabuya ti Facebook. Nagbida man ti Lawag City Giant nga ada kasi nga napasamak. Tapos kastoy dito'y sumarunumet na po. Narigat no, I cannot in my good conscience nga baybay aklata dito yan at baka ada nakarkaro nga mapasamak ket shock to kaslang consent shock to di dyan. So with this revelation na po, I'm endorsing this video apo can DJ complete CCTV na to our Chief PNP tap na makita ng for a possible suspension or revocation ka DJ permit to carry na kit LTAP na DJ nga nagpaputok ije uneg tibar apo at we cannot and we should not tolerate such because if lawlessness abides in our society kakadwa isot pakalan na ti gulon. Ketnuhan tayong iset example na DJ yan, anan to pa yung DJ tao ni bagada nga adakastoy nga mapasamak, ang aso tipal to ketno, pipinaltog DJ na po, adot mairamraman na po. So as much as possible, we try to make Lawag City as friendly as possible. Apo, so yun makita yung siyak apo, awan bodyguard ko, awan police ko, awan driver ko, siyak lahat at aggargaraw at mamate ka po nga peaceful ti Lawag City na nakakasto yung mapasamak madia po iso if there is no objection in the flora po since this is a city council po I will be endorsing this matter to the Chief PNP po for his perusal and immediate action na po. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.